Garce yung 40. 40. Saka ako ba? Foreman yun. Sandali. Bila ako ng bigas. 30. Ano? Ito na bumili ng bigas. Magsayote ka na. Wala nang bumili Pa na naman? Nagkano itong coffee boy? 40. Oh, yan. Benching ko na rin. Hello, what's up? Welcome to my vlog. Welcome to my back channel. Back to work. Hey, bili na ate Ah, 20 lang dyan, ma'am. Eh, 20 na. Katagal pag gusto mong bumili. Pero totoo yun. Pagkain niya ako po yan. Diba? Ang kilo sa'yo, be? Okay, 7 viewers. Thank you. Kuya. Isang kilo ko na, ma'am. 27. Hi, Karen. Morning. Good morning, my friend Karen. Alas kami kape. Kano mo siya? Kayote. Morning. I'm good. How are you today? I'm good. I'm good, Karen. I said to me too. To me too. To me too. Ay, ito lang, ma'am. Sisibat na yan, di ba? Tatanggal. Ito naman ako tapos nakaubos. Ayan, mamaya. Dito ang dalawa yan, di ba? Oo. Maglalagay si Kuya Nelson lagi. Makakalagay niya. Maglalagay si Kuya Nelson. Ako nga. Doon. Kapli yan. Sige ka naman. Ganito na. Ito na, halika na.
Maganda lahat. Quality. Ay, sa UT, 40, baka naman. Pansinin nyo naman. Tara na. Isang kilo na ito, madam. Yan, 31. Teka mo pa. Eh, 30 lang tayo, halika. Ano? Ako kasi sa babae kanina. Ha? Ako kasi sa babae kanina. Yeah. Ano ka ba yun? Ano ba sabi? Hindi ka na, binamano, binamano ko lang. Malaway ka rin. Pag-buntis, delikado. Marabas na yung sila, makamatay. Sige na, tingnan na. Ano, ilan lang mo? Depende, lagyan ng slow. Matis. 40 na natin, oh. 40. Nakabulok na binigyan siya. Ako po, ate. Walang bulok yan. Kaya nagtinda ng bulok, ay pagtangit ang bulok. Walang nabili. Patay ko. Oo, nag-vlog tayo din. Benching ko, ate. 25. Thank you. Kaya 16. Gat na mga... Renta lang, ma'am. Ano mga yung pagpapito? Against the worker, against the bright. Hi, 10 viewers, shout out. Hi, Pasaway, shout out, morning. Hey, Robin, shout out, morning. Ka nagtinda tayo, Robin? Hindi ka nagtinda ng balote? Tinda pa ang Robin ng balote? Balote, bilog na kayo, bilatay, balote. May paninda ako ngayon sa UT. Sa UT, tsaka kamati, isang paninda ko. Wala kang balot. Hindi ko lang alam kung magkano ang balot ngayon. Mahal. Tinda kagabi, ubos mamaya. Ayos. Very nice. $25. Ano yan? 30 lang. Hindi na lang to. Ma'am, bili na ma'am. Hi, 3 viewers. Thank you. Wala kasi akong premiere ngayon, kaya one viewers naman. Okay.
Pwede na, ma'am. So, Yaya. Tita Lu, thank you po. Like 7. Done, host. Thank you. Ay, kamatis na, kamatis. Uy. Tumag. Mega love shout out everyone. Good morning. Sabi ni Super Yaya. Thank you po sa follow. Walang na barya. Hindi na, ma'am, kamatis. 30 lang. Ay, kamatis ka eh. Pwede na, ma'am. Pwede, ma'am. Pwede na. 20 din. Sa'yo? Oh, 20 kilo. Lambot na ba? Saka naman. Pag nagmura-mura, huwag mahal-mahal. Halos hindi ka na magkamati. Ito na. Thank you. Daddy, God, wag ka na naman.
Kamatis, te. Mga lima ako. Kamatis. Kamatis, te. Ay, isang dalawang po tayo po. Kamatis. Kamatis, te. Narawa na yun, no? Yan. Araw. Kuya, ano na? Hindi magtanong. Libre lang. Ha? Bantay lang, di malalaki. Ito, 30. Wala akong sumunod. Sama lang. Yan, 20. Ganti lang isang plastic. Kung ano. Ano na yan. Bantay lang, malalaki o bantay. Eh, 20 lang yan, isang plastic oh. Ay, pichi, sarap. Kaya po ba to? Dito, kaya po. Ito, Dumalay. Dumalay po. Balichis po to. Dito kaya po. Dumalay Street po to. Lali lang, ipon. Yan, isang dami, bantay. Kinsi ko na, madam. 16. Hangay Grace, thank you. Hey, naka-plastic to, kamatis. 20 lang.
Ate Yaya! Say, salamat sa 1 million views. Pasok ka rito sa palengke. Gandun pa yan, gandun pa yan. Uy, harangin niya yan dun. Ano po? 20 lang yan, 20 na. Sa mga plastic, 20 lang. Ay, mapasok. Yun, 20 na lang to. Isang lang. 20. Mary Grace. May galaw siya raw sabi ni Super Yaya. Grace. Boss, 20 na lang yan, oh, kamatis yan. Ng plastic, 20. Ang oras na. Alauna. Ay, alauna, alas 11. 11, 12. Ang oras na tayo mag-vlog. Ay, vlog. Ay, shut down. Yan, nakakita. Oh, yan, ano siya? Yun, magpinutulog sa mo. Hindi na. Isang oras lang ako mag-live. Matagal. Welcome to my vlog.
Boss, 30 lang. 20 lang yan, oh, naka-plastic 20. 20 na naka-plastic. Nang ano mga istaan? Yung susu. Yung susu. Yung susu. Paun susu. Sinaglag mo pa. Yung susu, paon susu. Sayote ay. Ay, sayote ah. Yung susu, kaon susu. Si vlogger oh. Try mo, 20 bucks. Yan na lang. Mata. Kayo lang malakas magtinda. Malakas mang ano, bargain. Panyat ko na, iyak yung babae ko nasiyak eh. Nasabi. Bakit ako sasabay? Wala na pang buhos yan. Hindi na alam, bago pa pang buhos yan. Ako bakit sinunod? Kasi palakas. Di na alam, pero ako sinamili. Kala niya kay Kuya Bunso. Hindi ba remake yun? Hindi. Tira mo yun? Oo. Oh? Tira mo pala yun? Limit doon, 2,000 lang limit doon. Hindi, gawin mo sa kanya. Bigay mo sa kanya 450. Sabi ko nga, kaya sa akin lahat ng mga Oo. Pag sinabi mo, pag siningil mo, Dante! sabihin mo sa kay Bonso mo, pag singil, 450 singil mo. Ay, boom. B-boy, shout out. Naka-ano na ba si Will? Naka-lipad na? Naka-alis na ba? Hoy, salamat. Naawa din kayo sa akin. Pumasok din ng mga co-founder ko. Salud sa inyong dalawa. Mga kupal bagya. Hindi ako nag-live. Tawa ka, di ba? Salamat! Pumasok din ng co-founder ko. Busy nga ni... busy ba? Sorry. Busy ka na, busy ka. Kuya Pugi, Pugi. Sana all, Pugi. Pugi, taka mo. Boss, 20 na lang yan, oh. Ay, salamat sa 6 viewers at 9 thumbs up. Thank you so much. Baka hindi pa kayo naka-thumbs up dyan. Baka naman. Huwag nyo sayangin yung ano, like. Grabing bargingan ng kamatis dito. Pintahan ko kamatis, 30 na lang yung kilo. 30 lang. Naka 40 yan, pero 30 na agad. Ito. Hindi na lang. Silang kinuha ko kasi. May sayote pa tayo. Yan, sayote daw.
40 ang tumpok. Ako ba? Ako, before mag-comment, thumbs up muna para di makalimutan. Tama lang yun, kasi ulyanin ka na. Senior ka na kasi. Kailangan mo talaga mag-thumbs up muna bago comment kasi baka makalimot ka pagka ulyanin mo pa naman. Congratulations pala kay Kuya Wangbu. Monetize na yung iba dyan. Ayaw mag-explore. Hindi pa namumuni. Sayang ang tato. Magpatato ko na rin kuya Sani sa ulo. Mukha ni Idol Jeff para mamonetize ka na rin. Magpamoni ka na, ikaw na lang hindi pa monetize. Sayang ang nangangati pa naman yung palad ko, magpapalipad sana ako sa'yo. Kulay red. Kaso ayaw mo mamonetize eh. Ikaw lang hinihintay ko kaya mamonetize. Pag na-monetize ka, papaliparan kita. Kaya na yan, I miss you so much, my dear. Sana all. Sunny sir, hello from Ate Eva. Muni na si Kuya Wangbu? Oo, muni na kagabi. Nandun kami sa live niya. Nandun kami ni B-Boy. May tattoo ako at meron rin akong mark ng guardian. Mayroon. Okay. Pag ako nagpatato, pag pumayag si Pe, hindi, si ano na ilalagay ko rito. Si Mark Jan, tsaka si Pe. Tapos si Idol Jet, dito ko lang ilalagay sa kamay. Pag pumayag si Pe. Kaso di ko pa makumbinsi yung isa eh. Nagagalit sa akin pag nagpatato ako. Pag magpatato, nasayang yung kagwapuan. Talaga. Panulay. Mark Joe, morning, kumusta? Okay lang Ate Eva. Wait, punta muna ako kay Kuya Wang. Naka-live siya ngayon. Naka-live ba si Kuya Wang? Hindi, hayaan mo. Pasok kayo ron. Kuya, kung kasal kayo, pwede mo ipatato. Okay? Yun nga eh, kung kasal. Eh, hindi ba kasal? Wala mo nang tato. Si Mark Jan lang. Mary Grace, hello. From Ate Eva. Kasi, pamahayin yun, baka raw. Baka raw ano, maghiwalay, hindi matuloy. Baka di kayo magkatuluyan. Yun, gala. Okay, tuloy mo na. Ate Melody, shout out. Okay, pasok. Pasok. Sigat. Lang, ano ko lang ng kasakyan kayo gadaan. Yeah. Okay. Oop, ya. Kasya ba? Sige, pasok mo. Kung kasya. Pag hindi kasya, bumalik ka. Doon ka muna. Para ano. Sasaktan lang. Yes. Mabuti ka dyan yan. Promise ka. Mabuti ka dyan. Ayan. Ayan na, pwede na. Uy, pasok na. Sinatras kasi. Sabit ka na dyan sa ano. Hayaan mo papasokin yung ano. Okay, pera. Ora na. Pamahan ko, pagandahin ko. Tapos ako magpili. Hindi ko pa kasi.
Melody. Ganyan rin dapat ako ayaw ng pizza ko na tatapos kasi yun. Doon libre tapos. Mary Grace, thumbs up. Sabi natin Premix, good morning. May galaw shout out, Ate Premix. May galaw shout out everyone. Ang labo. Labo ba? Buksan natin yung wifi dito. Ang labo. Good morning, Tingo. Ate Pimix, thank you po. Bawasan mo muna para mag-cash ka. Nag-cash na. Sa kay Grace, shout out. Maria P, Miguel shout out from Kuya Sani. Pimix, Miguel shout out from Kuya Sani. Melody, hello. Ate, Kuya B-Boy, shout out. Kuya B-Boy, talaga. B-Boy, shout out. Sir Sunny, shout out. Sabi niya, Ma'am Phoenix, Ate Phoenix. Melody Alvarez, Miguel shout out. Tingin naman yung siya. Boy, Miguel shout out. Wala na, umalis na eh. Yung pala yung tinitignan mo. Mabayero ka talaga, wala ka sa ulong. No? Gusto pumili, try na lang. Bahala kayo dyan, boom. Oy, Tol Project, salamat. Sama ng tingin sa iyo nung sa likod. Maingay yung cellphone eh. Pinaringgang ko eh. Bahala kayo dyan. Adol, B-Boy, may gano'n sarat from Ate Pimix. Bahala ka dyan, manager. Parang pa. Thank you, Ate Pimix, sa parang. Project from B-Boy TV. Si Will, nasaan si Will? Will, where are you, Will? You, ha? Mamaya, dyan ka na, ha? Night, night, night. Alam na, ang gagawin ni Will. Yari. Ang kalikasan. Papasukin ng dilubyo. Yari ang kalikasan, papasukin ng dilubyo. Will, nasa Impapawid. Mamaya, nasa high na si Will ngayon. Mamayang gabi, nasa high. High, high, high. High, high, high. Bad rock ride. Mamaya na, dyan na nanood. Ikaw, Mark, ha? Loko me, ha? Loko-loko you, ha? Dyan ka lang magaling. Ay, Moin, grabe ka lang. Talaga, okay, ba? Ultra ka talaga. Manay, kuha ka ng tubig, baka mabulunan ka na sana. Loko. Maria P, tama ka. Aray ka, nagsalita. Ang isa, parang hindi siya rin. Hotdog. Bilhin natin, ha. 7 viewers or 15 thumbs up. Thank you. Ito si Cedric, ha. Walang tigil ang customer, ha. Naka-benching ko lang kasi. Tumahimik ka dyan, senyor. Oo. Senyor? Senyor citizen? Maria P, hello po. Sabi ni Ate Eva, Andres. Ate Eva, thank you po. Salamat. Tara. Hey, from Mary Grace. Barging eh. Ataw talaga. Oo. Marami kasi kami ng kamatis. Si nagkamatis. VG. Ako. Ching. Bali, 4 kami. Kamatis. Tapos ang bintahan pa rito, 25 lang. 25-30. Ako naka-30 lang. So kasi tumubo eh. Yung isa, ayaw ata ng tubo. Kung ka nagpuhunan, 20. Tapos 20 ko lang bintahan ko, 5 piso. Para kang tanga lang nagtinda eh. Buti pa kung 10. Kung pa paano, mayroon kang 10 piso, 1 kilo.
Kuya B-Boy, shout out. Ate Grace, shout out. Hello po Ate Eva from Maria Pay. Sige, punta ka doon, Manoy, Senior. Tubuhin mo. Kaya mo sila magtinda. Kanya-kanya ang ano yan. Diskarte sa pagtinda. Ang pugi. Pugi? Saan? Grace. Maganda. Magandang hinalang. Payong! Payong! Pag nasabit yan, sira yan, payong. Ate Phoenix, maraming salamat po sa pagtambay po ah. Ingat ka po sa work mo dyan. Lagi. Yes! Oh, sabo! Ganda ng saging ah, quality ah. Pogi ni host. Sana all, pogi. Manay safe, di ko... Ano? Di abo ko magduha man. Baka iga gusto mo. Ah, Bicol man yun. Maria Pay, sabi na Tol Project. Sanisan. Sa Mariaya, Madam B-Boy, Ate Pimix, sabi ni Mergris. Tamsak doon. Oy, Dalia, Ma'am Dalia, shout out. Thank you so much pagbisita, Kuya Mark. Hi, Ma'am Dalia, Ate Dalia. Dalia, matanda ata ako rito kay Dalia. Yan ang kukuya, kaya Dalia na lang. Sa bagay, diyan ka na lang, Manay Senior, natutulog ka lang naman dyan. Oo, panay tulog yan. Kahit sa live niya, tulog ng tulog. Kaya magpamuni ka na, Kuya Sanisin. Para malapit ng ano, mag-December. Malapit ng ang start ng challenge ay August para makasali ka. Sigurado yan, sila Wangbu. Si Wangbu, si Katawan ay makakasali na agad yan sa pa-challenge. Unang challenge yan, pasok yung mga yan. Kaya ikaw dapat pumasok ka din. Miss Dalia, may gulo shoutout po, sabi niya. Salamat sa pagbaba ng banner. Next morning na ako. Oh, next month? Morning ka na? Sure ka ba? Ilan na ba yung ano mo? Yung WH? Ilan na ang WH mo, Kuya San? Sure ka ba? Morning ka na? Ang gandang balita yan. Yung ganun. Ayaw ko. Ang challenge daw, mas mahirap daw. May challenge bang hindi mahirap? Ganun talaga. Ayaw mo nun, kick out ka agad. Next year ka ako, muni na ako. Ah, next year ba? Ayos yan. Very nice. Ito. Kami nga, pag nangulang, konti lang. Kain lang ng araw, isang araw. Ay, tatlong beses sa isang araw. Pwede na. Nawala si B-Boy. Sana naman nagpunta yun. Gumala na naman yung dog. Nandun siguro kay Kuya Wangbo niya. Nandun yata si B-Boy kay Kuya Wangbo niya. Gumala. Makaubos na gano'n. Para makauwi na. Si Pimix, maraming salamat po at Pimix. Pabili ng kamatis, Mark Joe. Aba.
Bagay yan dito sa Prito, lawlaw na baon. Uy, sarap yan. Oo, totoo. Baon na lawlaw. Malamig kaayo yan. Si Pimix. Makakapagpahinga rin ako ng 1 linggo ulit sa April ng first week. Ay, second week. Pahinga tayo. 1 linggo na naman. Ay, pahinga. Kailangan pumaldo tayo. Mahal na araw. Sana pumaldo ang mahal na araw tayo. Tita Mami, hello. Yankee, Marjo, Yahoo Boom. Tita Mami, maraming salamat po sa pag-film ng aking mga video. Maraming bagay po yun kasi no skip ads yun. Mawalis lang. Walis lang ako. Mahangin kaya dami na namang dahon. Mag-yaw-yaw ka lang. Sige, Kuya Sani. Walisin mo pati yung puno para matanggal na wala nang dahon. Pabagsak. Shout out everyone. Ay, Sam. Thumbs up po, Idol. Oy, si Simply lang ay nagpag-live yan kahapon. No worries. Thank you, Tita Mami. Yankee from Ate Eva. May collab shout out. Sam, shout out. Wala. Tita Mami, may premiere po ba kayo? Babaan niyo po para may pin natin. Anong oras po ba ang premiere nyo? 12:30 na naman. Wala akong premiere ngayon kaya anong live. 10 viewers at 18 thumbs up. Thank you so much. Yankee Dan, subscribe. Ate BMX, thank you so much po. Wala. Wala ba? Sige po. Thank you po, Tita Mami. Tita Mami, magkano po bang laptop ngayon? Bili nyo. Laptop gamit nyo, di ba, Tita Mami? Mimix from Sam. Mimix Vlog, salamat. Balikan po kita, sabi ni Tita Mami. Tukayo, biglaw shout out. Sabi ni Sani. Sinong katukayo mo? Oh, Rosalie. Hidala. Morning, Kuya Mark. Oy, Rosalie, shout out. Morning. Oo, 40k agay. 40k. Di kaya. Di natin kaya. Mahal. Kanina, nag-live si Katukayo. Nandun ako. Nandun. Ay, giniling. Iniisip ko yung giniling sa bahay. Magkano ito? 40 ang giniling. Ito magkano? 40 po. Yun, 30. Yan, 30. Halika. 35 na lang. 35. 35. Ayaw mo. Sabi ni ate, magkano daw ang giniling? Sayote pa rin ako. Tama nga naman. Bilisan ng giniling. Bigyan ng sayote. Shoutout po sa lahat. Sabi ni Rosalie, sana all bibiling laptop si Mark. Ay, hindi po. Ma'am, Ate Phoenix, hindi po. Nagtanong lang po ako. Hindi ako bibili ng laptop. Wala tayong pambili. 40,000 saan ko maghanap doon. Wala pa nga akong perang ganun eh. Pera ko, pangpunan lang. Sally, Migalaw sarap sabi ni Kuya Sally. Ate Yankee, Migalaw sarap sabi ni 12 Project. Oy, Roland Villanueva, small, happy, blessing Saturday. Oy, shout out. Shout out sa inyo guys. Kuya Sani, sabi ni Rosalie. Sani Sen, Migalaw shout out. Tita Mami, shout out. Migalaw shout out sabi ni Kuya Sani. Tita Mami, si Yankee. Yes, si Tita Mami si Yankee yan. Merry Christmas. Kuya Project from Rosalie. May mura na namang Marjo, hindi nga lang branded. Yun lang. Ate Pimix. Oh, meron yung binibinta ni Boss A. Mura yun. Gracia, hello. Nag-play na ako ng mga video mo. Thank you, Tita Mami. Rosalie Miguel, sarap namin ito. Project, simple lang. Tukayo, sani yan. 20 na yan, Nay. Lahat na yan, 20. Oh, 15. Sige, 15. Tira mo na, 15 na yan. Para maubos na. Walang sila yan. 15 na lang. 15. Ito, 30. Kunin mo na yan. 15 lang ito. Isang bango. Kurado to. Patipid ka na.
Sige, magtinda ko nila. Tinda ka na dyan, ha? Hindi na namin. Iwan mo na siya. Iwan mo na ron. Oo! Inaano na. Salamat po, Miss Yankee. Yan na. Oo na. Para ka ng mga maliit na bagay yan. Kala ko sideline ka na, Manay Senior. Manay Senior. Meron sikan na sa 25 pero iba ko kung durable ba yun. Ay, hindi ko lang po alam. Grace, si Tita Mami ito. Sabi ni Yang, saan tanggap mo na ba? Senior ka na. Oo, tanggap na yan. Tita Mami, wala tayong magagawa dyan. Kay senior citizen na yan din si Kuya Sani. Back to work na ako, tol. Sige, tol. Ingat, tol. Inay Doy, Jerry. Ate Yankee. Tanggap na niya. Oo, tol project. Tanggap talaga niya. Thank you, Ate Gwen. 10. 10 na. 8 viewers at 21 thumbs up. Maraming salamat. Salamat, ma'am. Doy Jerry from Yankee. Ingat kuya, project. Sabi ni isang kay Grace. Buti naman pumasok ka, tol, project. Mamaya, hindi ka na naman pumasok. Ingat kayo lahat. Kuya Elmer, kumusta kayo? Hindi ko na napapansin. Hindi ko mapasok yung live nun. Baka nagtatampo na sa akin yun. Sabihin yun, ako pumapasok ako sa premiere mo, tapos ikaw di ka pa mapasok sa live ko. Kung umakay ha, patay tayo diya. Sino? Si Kuya Elmer nga ni Ogay, hindi ko napapasok ang kanyang live. 400 pa isang kilo. Ay, ma'am. Kuya. Pero kunya ko. 40, yan, 30. 35 na lang. Ayun yun, di ba? Nawa kayo. Ay, 7 viewers. Thank you. Ay, hindi na bago. 3 hours ago lang. Tapos live niya. Reply na lang ako dito. Nabutan. Oo nga po, hindi ko rin napapansin kasi madaling araw yan. Live. Sa dami natin sinubscribe na mga YouTuber, talaga yung iba natin mga kaibigan talaga natatabunan ng kanilang live. Hindi na basta napapansin. Lalo pag hindi mo pinapansin, hindi mo talaga mapapansin. Hello. Live eh. Ito naman. Wala siyang basurahan, Kuya Nelson. Alin ma, sangkay, sarap. Kumusta? Okay lang, nag-iikot. Ako nag-iikot. Ako din naman, ganun din naman. Sa dami naman kasi yung naka-live. Hindi naman pwedeng puntahan sila, di ka naman pupuntahan, hindi ka naman sikat. Sikat? Pero salamat lang tayo na meron tayong mga viewers na umabot ng 10 viewers sa live natin. Kahit pa paano, meron tayong nakakausap. Pero may pinipili din ako na sinusuportahan. Pag di ko like, di ako nagpupunta. Ibig sabihin, sa akin, Tita Mami, gusto mong live ko kahit boring. Aray ito. Reyna Rosmar, hello Reyna Rosmar, kumusta? Wala akong play ngayon, hindi muna ako makapag-play ng inyong mga video. Kasi nasa palengke tayo ngayon, nagtitinda. Hanap buhay muna bago YT. Ang YT ay extra bonus lang to. Swerte na tayo pag sumahod tayo. Kasi puro suporta ako, di naman ako binabalikan agay ko. Patay. Yun lang. Ano na mahirap, Tita Mami.
Dati ako rin yung baguhan ako. Marami akong pinupunta na live. Hindi ako binabalikan sa live ko. Hindi ako pinupunta. Kaya hinayaan ko na. Mabuti na lang. Pasalamat ako. Nung nagkaroon ako ng grupo namin, ay kahit paano nagkakaproon kami ng viewers. Timix, shout out. Rina Rosmar, thank you. Guys, ipin ko lang to si Rina Rosmar. Kita mami, mamit lang. Mamaya na lang kita sila. Yan, pin natin si Rina Rosmar. Susuporta ka rin sa akin. Thank you. May ganun talaga, sabi ni Mary Grace. Pag alam ko di ako pinapansin, di na ako kumamalik. Hayaan mo sila, Tita Mami. Hindi naman yan maiwasan. Oo, totoo. Tita Mami, paano live ni B-Boy TV hindi masaya? Live ni B-Boy. Si B-Boy nga ang magaling mag-live sa Timbong. Malistik kasi si B-Boy, may kay pagkakunting saltik. Joke lang. Mamaya nandyan si Nanay Joleta, magalitan ako. Nay, shout out. Joke lang yun, ha? Baka mamaya magalit si Nanay. Ikaw, Mark, napasaway ka. Tita Mami. Ba, nag-inutot ako kakatawa sa live ni B-Boy. Oo, kasi masaya si B-Boy mag-live. Hoy, isa. Ayan dyan pala, ang galit. Andyan pala ang B-Boy, kala ko wala. Si B-Boy kasi may konti, yan. Konting ano. Ano sabi niya sa live niya lagi? Kaya yung mga team boom ko, sabi niya, yung mga team boom ko, nagkagaya na sa akin kasi may konti ako. Ayan si B-Boy. Oo nga, nandyan pala, kala ko wala. B-Boy, may sinasabi si Shanghai. Wala akong sinasabi. Di ba sabi niya lagi sa live niya na mayroon siya konti? So, ano mo yung sinasabi? Ganyan din ako nung puro support ako sa play para sa WS nila. Hanggang nasira CP namin at CP. Pag naka-live wala man sila. Yun lang. Phoenix, pasensya ka na. Napapanood ko lang yung mga video mo. Kahapon nagpanood ako kay Tita Mami. Mamaya mag-watch ako ng video mo kahit isang video. Bawi ako sa'yo. Alam ko nakikinig lang ako. Ay, nakikinig ka na ba? Di lang konti. Ikaw may sinasabi. Sabi ni Tita Mami. Yang isa na yun. Mag-support. Hirap din makasahod sa YT. Oo, mas hirap ngayon. Mahirap ngayon pag ngayong Marso, matagal pa yan. Mahirapan na. Sa ano tayo makakasahod tayo na maayos? Sa December. Ako nga, mag 2 months na naman. Mag 2 months ngayon. Hindi ako makakomplete ng aking revenue. Pero okay lang yun. Kahit pa paano ay nabibilhan naman tayo sa live natin sa pagtitinda. Mas ano tayo dun. Mas nakakalamang sa mga iba nating kaibigan. Love you, B-Boy. Sabi ni Mary Grace. Wah, B-Boy. Guys, supportahan natin si Rina Rosmar. Naka-ping. Okay lang yun, Marcio. Busy ka. Rin naman. Mag-play na lang din ako. Kapag nag-play din sila. Nasa bahay naman kasi ako. Nag-playlist ako para makabalik ako sa mga ano. Mga sa akin, pipili ko yung mga video. Ako nga, 2011 pa, nag-YouTube, di pa rin mo. Tagal mo na, Tita Mami, ano? Nag-YT kami. Ako, 2019 yata ako natuto. 2020, mga ganun. 2019 nagawa ako nun. Parang wala lang. Gawa-gawa, video, upload lang. Kung ano lang. Kung anong makita, upload. Pagdating na ng mamunin ako noon, ay, grabe, dami ko palang mga copyright. Violation, copyright. Tapos, bawal ang bata na nakahubad pala. Buti na lang, hindi pa ako nagkaroon ng strike. So, ayaw natin pangarapin yan. Buti kayo, month lang ako, year na. Visiting kasi kami. Kaya gabi lang ako nakakapag-uwi kasi sa busy natin sa bahay. Maganda talaga pag may PC ka sa Ilan bang
Ate Pimex yung ano, yung pag nagano ka ng PC, ilang account na nagagawa mo? Ilan nang pwede mong i-play? Ilang video, mga ganun. Mayroon yun ganun, di ba? Isang araw, active lang, taon hindi. Yun, tamad ako mag-video, saka nahihiya ako kaya mga short video lang. Oh, dati ganun din naman ako dati, nahihiya ako. Ngayon lang ako nagkakapal ng mukha. Kasi yun na muna natin face sa pagbablog. Kahit hindi naman tayo yan kilala. Dati marami nagda-down sa akin. Sabi sa akin, ay, hindi ka kikita dyan, hindi ka kasahod dyan, hindi ka... Walang manonood sa'yo kasi pangit mga vlog mo, pangit mga content. Wala akong paki sa inyo, sabi ko. Hindi ko kasi napapaayos PC namin. Pati yung binigay na lang laptop sa anak ko, nasira na din, hindi ko napaayos. Paayos mo na para may mga gamit ka. Mary Grace, shout out. Mga ilang bang, pag nag-play ka sa PC, mga ilang video ba na papaplay mo? Sabay-sabay. Mayroon bang 10, may 20? Yung gustong-gusto ko rin na maranasan makakaroon ng ganun PC or laptop. Kasi maganda yan pag playlist. Sabay-sabay yan. Dan, nag-connecting man. Ilan bang kulang ng WH mo, ma'am? Guys, loading na tayo, guys. Sorry, guys. Loading na tayo. Kahit 8 kaya gawa ko ng maraming ninja. Ganun pala yun. Kaya pala pwede pagsabay-sabayin. Kahit 8 kaya gagawa ka lang ng maraming ninja. Sabi ko naman sa chat, ano? Tilapia? Sa viewer, shout out. Sa mami, salamat po. Thank kita. Wala si Rosmar. Guys, sa mga na hindi pa nakakonect kay Tita Mami, pasure yun naman po. Maganda talaga yun kasi nung kasali ako sa challenge nun, ng Team Subasco, ang ginagawa ng aking mga kaibigan, sila lang po. Diniplay nila sa laptop. Ang bilis ko lang namunin nun kasi like 10 hours magdamag. Tinatambayan ng fisiko. Mga ninja tapos may dalawa talaga ibang bansa na tatambay din magdamag. Oh? Galing. Ganun pala yun. Kadali. Ako naman, asawa ko kontrabida. Pag tulog ako, sinasara laptop ko.
tulog, ano? Sinasara yung... Oh, yung laptop niya ginagamit sa video. Ganun talaga. Pero yung partner ko, napaka-supportive. Siya nga yung pag may gusto akong recipe, pag sinabi ko, may, hindi mo ng ganito. Order mo ako ng ganito. iPad, order agad yan. Kasi yung body cam, din ko na ginagamit niya yun. In-order niya yun, nagulat niya ako meron na yung order. Gusto ko makauwi sa amin sa probinsya. Doon maraming gandang mag-vlog. Dito kasi nakakasawa na. Kasawa na rito yung mag-vlog yung pagtitinda. Hindi naman sa nagkakasawa magtinda. Nakakasawa yung video ba na isang lang, area lang dati. Akala niya, naiwan ko lang na bukas. Yan lang. Baka kasi, siyempre, concern lang din. Mamaya, masira na nga naman yung laptop. Anong oras ba? Yankee from Ate Melody. Sila Ate Melody, malalaki na rin ang view, subscriber. Kala lang din nila matuto rin para mamuni rin. Tita Mami, shout out. Melody, hello. Boy, mag-end na ako pagdating alas 12 yan. Gutom na ako. 4 minutes na lang, mag-end na ako. Magutom na. Alas 12 na. Salamat sa inyong lahat na pumasok. Melody, Tita Mami, and Yankee, Usala. Salamat sa 10 viewers at 27 thumbs up. Ingat kayo lagi yan. 4 minutes, mag-end na ako. Baka magla-live ka, Tita Mami. Mag-live ka na para makapasok na sa live. 4 minutes guys, 4 minutes. Mag-end na ako. Alex Domingo, shout out. Shout out sa'yo, boss. 13 viewers, shout out. Ay, bye-bye. Diri muna. Diri ka mag-live. Sige, mag-play na lang ako ng video mo mamaya pag nakakain ako. Tapos kay Ate Pimix, mag-vlog play din ako ng video. Salamat sa inyo guys. Ate Bating, bro, Ruben, grab shout out. Sayang ma'am, Yankee, hindi ko pa napaayos yung PC namin. Matutulungan sana kita sa WH. Sayang. Yan ang pangarap ko, magkaroon PC. Para mayroon tayo pang playlist. Thank you guys. Thank you so much sa inyo lahat. Sa akin, cellphone lang kasi. Pemex, salamat. Okay lang. 3 minutes guys, mag-end na ako. Salamat sa inyo po. Mami Yankee, sabi natin ba? Pag 2030, sure na ako, muna na ako. Agoy, tagal-tagal nun. Tita Mami, ano pala ngayon? 2026, 4 years pa. Tapos, 4 years ka nag-abang, ilang taong ka nag-abang, tapos na-demonetize ka agad, ano? Agay, sarakit nun. Diba, iniyan ako. Magdikit, ay. Sabi na Tita Mami, hello guys. Ay, Kaonesa, shout out. 40 dyan. Hindi kita ma'am Yankee, kaso wala ako palang playlist. Gawa ka pa ng playlist para diretso lang sa playlist. Oo, magawa ka po kung Tita Mami ng playlist para magandang pag-play.
Kubik. Kubik, hello Kubik, morning. Kaunesa, morning. Salamat sa bisita. Kamatis kayo dyan. Hindi na kayo. Mura na to. Mura na ni. Mura na ni. Tama din ba ang kuya? Oo naman. 11. 11 lang. Tama timbang. Tamang bayan. Laban to kahit sa bagan ng bayan, guys. Hindi na kayo mga ano. Kasi mahirap naman ng Mahirap mandaya. Hindi natin madadala sa ano yan. Siya happy sa akin. Siguro nga, tapos sabi mo nasira. Tawad ka pa. Tatanungin mo kung pares sa trabaho. 40. Yun, 30. 30. 30 lang. Uy, alas 12 na. Kainan na. Ay! Gagi. Ito ate. Ganda naman yan. Ito yung 40 dyan. Malaki naman. Sandana na may naipas na yun, ano? Parang ito mas maganda. Yan, mat-30 magaganda din yan. Ha? Yan. Ayan. Lagi sa na naman po dito. Thank you sa muli. Bisita tayo. Nesa. Sana ba ako nun? Ganyan po ako mag-play. Iniiwan ko lang kasi busy ako. Thank you, Pimix. Kain tayo, guys. Sige, Pimix. Ano ulam? Tita Mami. Tita Mami Fitness Main ko, Pimix. Hello, kain na ito, Waray. Ano ulam, Pimix? Sani, kain na. Tita Yankee, thank you. Bes, naka-lubas na sina Bill, naka-alis na dito sa morning punta sa mga Manila para. Ha? Bes, nakaluwas na si na Mabil, naka-alis na dito. 9 morning punta sila sa Manila. Parating na pala si Will. Oo, kaunay sa magkikita sila. Wala naman sinabi sa amin si Will na magkikita kami. Okay lang yun. No problem. Hindi makakain. Nagkalat dito mga amo. Sino kasama niya? Kaunesa, sila Mabil. Wow, Eyeball si Mabil at Will? Yes. Mag-meet silang dalawa. Alex Domingo, thank you so much. Will meet eye to eye with Mabil. Kailan? Mamaya daw magkikita sila. Dami nila isang van. Rent nila. Dami nila isang van rent. Darating pala si Will. Sunduin sa airport. Congrats. Hello, boy. Sabi ni Tita Mami. Hapon daw magdating. Nung ano pa yan? Nasa plano na nila yan. Punta ata si Will sa Bukana. Nako, walang backup si Will with Team Boom. Wala naman sinabi kasi si Will, Kuya Sunny, na kung gusto niya may kasama. Kaya mo na siya. Kaya na nila ano yan. Kaya na nila mabili. Marami sila. Pamangkin ko. Dami sila. Very nice. Ingatan nyo na lang si Will. Dating sa Bukana. Pakilala nyo kay Idol Jem. 40. 30.
Para ma-meet niya si Idol Jet. Okay na yan, mabigat. Diretso daw sila sa MOA. Now, kakain. May pa-challenge daw. Oh? Wala, hindi natin alam yan. Kaya? Kami welcome. Kung gusto na ni sa yung pag gusto ni Will sa Timbum makita niya yung Timbum. Pupuntahan namin siya. Pag di kami sinabihan, di kami pupunta. Kasi nakakaya naman. Pupuntahan mo doon si Will tapos wala naman sinabing gusto niya makipag-meet sa amin. Nakakaya yun. Okay lang. No problem. Okay. Oh, diretso Bukana at kung sa Timbum wala siyang matutulugan. Disente doon sa Bukana. Maraming tutulugan. Yes, Tatay Robin, maraming hotel. Hotel yung matutulog yan. Si William yung matutulog ng bahay. Sa ano yan? Hotel. Magre-rent yan. Kasi siyempre, privacy rin nila. Lalo na siya. Kala ko magsusundo ka, Kuya Mar. Naku, walang sinabi sa akin. Kung sinabihan kami, magpupunta kami. Sa Tatay Robin. Wala naman sinabing gano'n. Si ano lang naman, si Lamabil lang naman ang ano. May contact kay Will. Oo, tama yun. Pag nag-invite siya, pumunta kayo. Oo, pag sinabi ni Will sa amin na ang Timbum magusto niya makita, pupunta kami. Pero kung wala naman siyang sinabi, hindi kami pupunta kahit nandito sa Pilipinas. Pag willing kami lahat ng gusto niya, kung gusto niya kami makita, willing namin pupuntahan. Pero kung sabi ko nga kanina, kung hindi niya sabihin na gusto niya makita kami, hindi kami pupunta. Kahit nasa Bukana pa siya. Kami ay respeto sa taong namin. Ano namin yan? Big sponsor namin yan si Bill. Dati pa. Yes. Welcome, Sunny. Kuya Robin, Miguel, shout out. Sabi ni Kuya Sunny. Rosie, hello. Rose TV, shout out. Hello, Ma'am Rose. Hello. Ingatan na lang nila si Mabil. Pag-sabihan na lang kaunesa. Ingatan nila si Willie Toy. At ipakilala nila kay Idol Jeff. Para ma-meet ni Idol Jeff in personal si Willie Toy. Video lang sangka, iligo lang ako. Gusto ko pag mag-aya si Will na ma-meet kami. Kaming lahat na Timbum. Si Mabi, si Grace, ako. Yung malapit lang dito nasa Manila si Biboy kasi nasa Cloban. Gusto ko yung mag-meet si Will sa amin. Yung kami, yung Timbum. Na kumpleto kami na Kuya Sani. Kahit isang araw, anuhan namin ng isang araw. Hindi ako magtinda ng isang araw para makita lang. Biboy, alam yun. Darating si Will. Oo, alam namin na darating si Will. Pero wala naman sinabi sa amin na, na makipagkita.
sa amin si Will. Alam namin na darating. Pinento na sa akin ni Boy. Gracia, wag ka munang maligo. Paano na video? Morning, mami. Ano ba rin ako ba? Try yan. Okay na to? 12 viewers, thank you. Gusto ko rin makita si Will ng personal kasi para makapagpasalamat sa kanya ng personal na mga tulong niya sa amin sa TV. Kaya sana wag na mag-comment baka maging issue yan. Maya na maaga pa Gracia. Walang name drop. Yes, true. 11 viewers at 28 thumbs up. Thank you so much. Yan mo. Video mo party. Plastic mo. Balik. Oh, plastic ko. Hi, the real Mabel. Andito si real Mabel. Oh. Brum, brum. Scooby-Doo. Ulang-ulang ko na kaya sa anin, baliw ka. Hi, Mabel. Kumusta? Kumusta? Nakakita mo ng Sir Will. Ingatan mo si Will, ah. Ingatan nyo ang Will namin. Ay, si Will, ito, ingatan. Tita Mami, daan sabi ni Kuya Robin. Mabel, please take care of my brother Will, okay? Yes. Sabihan mo si Will na, Mabel, ingatan mo ang Will, ito, at pakilala mo kay Idol Jem. Tutuwa si Idol Jem pag nakita niya si Will ito. Nabanggit yan, Will ito eat. Alalaman niya ni Idol Jem kung sino na kasi. Ano yan, alala. Ingatan mo. Ay, bili na ate. Will, gawa agad ah. Yasan, buwang ka talaga. Bro, Robin, thank you po. Mabel, just joking. Nawala na si Mabel. Nasa biyaya kayo, Mabel. Ingat kayo, ingat. Yankee, welcome, tatay. Welcome, tita mami. 11 viewers, maraming salamat. Honest, thank you. Tawa-tawa. Uy. Will and Mabel, meet up na. Biasaan ko na. Umuwi na si ate. Wala, di po nagtinda. Loy, shout out Loy. Basta Loy. Morning. Good afternoon na pala. Kasi hapon na. Taloy, may galaw siya raw. Sabi ni Kuya Sunny siya. Hi, Tol Sunny from Loy Gigar.
Thank you guys. Thank you so much sa inyo lahat. Salamat sa inyong pag-suporta. Nagugutom na ako guys. Kakain na ako. Ay no. Day, baka may magbili day ah. 40 dito. So, 30. Kain lang ako, nagutom na ako guys. 40, 30. Mama Dana's vlog, shout out. Good afternoon. And good evening. Ay, good evening. Kain na tayo guys, nagutom na mi. Ano ulam mo daw? Sige. Uy, nandito pala yung gwapo kong kaibigan. Nama. Ito, pinakagwapo kong kaibigan. Oh, shout out. Shout out mga kagingging. Mama, tapos kumakain, vlog niyo lang. Oh, vlogger ako eh. Ano naman kung ang problema mo dun? Yan, manok. Ayaw mo nun, nasasama ka nga sa ano. Paano kung sikat ako, di gustong-gusto mo rin yung pagduldulan yung mukha. Porket di pa ako kilala ganong nagbablog. Ganyan ka. Pero kung kilala ako, uy, idol, picture naman, pasama naman sa vlog mo. Ganon kayo eh. Mga ano kayo eh, no? Ganyan yung mga ugali nyo eh. Pag di kilala, uy, wag mo kasama sa video. Pero pag kilala, dudul-dul pa yung mukha. Ah, ano na dyan? Manok. Manok. Ayan oh. Pamukha ni Marlon. Patig ko yan tayo. Patig mo. Gutom na gutom yan. Ay, Joseph, shout out. Kain tayo guys. Ito ulam mo eh. Kain po kayo. Baya. Kain po kayo guys. Kain mabuti. Oh. Anong ulam sangkay? Sarap kumain pag ganyan nasa labas. Labas lang. Hindi sarap. Yung asawa. Yung partner ko talaga, arte nito eh. Oo ate. Kaya saan sila eh? Gula yan. Ang guya yan? Uy, nakakarami ka na ng sabaw. Bawal nung hindi to unli sabaw, uy. Ayos ka. Di ba tagnet, ano sabaw yan? Unli sabaw. Ayos ko ah. Ano sabaw yan? Unli sabaw. Talaga ba? Kain lang ako, mamaya na ako ano. Nagutom ako magrasa. Mukha nga talaga. Libre na ba yung tutong dyan, sangkay? Hindi. Binibigay sa aso.
Ang totong. Baka may mga aso ka dyan, bigyan kita. Si Brenda, kain po. Yaga. Amen, kumakain na itong nag-vlog. Malay mo, mag-viral. No? Kung si Marco, bagal kumain. Kain kasi na kain ng tite eh. Loko, kain ka na kain ng tite kaya bagal mo kumain. Di bawal dito bastos. Ba't di ka bastos ko? Hindi. Nag-away kayo? Eh, sobrang walang kainin ko. Para wakang, Isang na lang para wakang-wakang. wakang babayaran. Ano yan eh? Hingi ka sa bao, libre naman. Yan ba? Anong diri? Diri pati. Kumahon ako yung anay. Ano yung Bisaya? Baray. Palitan namin. Kumaon. Kumain. Kumaon nakalagay eh. Kaya nga, yung ibig sabihin ng sawa rin, Kaya nga kumain. kumain. Aso mo ba ito? Lagi nakasunod sa'yo eh. Hindi. Hindi ko aso yan. Teka, lahating kanan pang ate. Kuha ba? Oh. Kuha na. Si Agnes, kalahating kanin pa daw kaya no? Bayad, lista niya. Oh, lista mo sa akin kalahati. O nga, bigyan mo nga. Kainin mo na hanggat nagugutom. Oh, lista mo sa akin ha. Kalahati lang ha, yung kinain niyang, ba, wag. Alam ko pati kain ko eh. Ayos. Ano daw kay Mark? Paldo ka. Ano daw kay Mark? Pati yung kinain niya daw, ako magbabayad. Yung kalahati lang. Sobra ka na ata. Ano ba? Oo. Kaya sa kanya rin? Sige, sabi mo. Ang lakas talaga. Vlogger eh. Papapicture ako dyan, susumikat ko. Sisikat talaga pag minato ka ulo mo. Ako na mabato. Eh Mark, papicture lang ako Mark. Hindi baka sasabihin mo, ha? Kupal yan sa Dumalay. Buraot yan. Ganun yan si Marco. Huwag ka magpakita sa amin. Tago ka lang din. Sabaw ko daw si Marco. Bababa ang yan. Ayun sabaw. Sa mga kalenda. Ay, magbukbang ka nito. Mukbang. Buwak. Atid. Patagi daw ako. Natagpan. Kasi pumoko. Yan na kayo pasok ko ngayon. 89 din pa. Birth grading. Fourth grading.
Ay, di ba pala tapos? Exam namin ngayon, tapos meron pang ayun. Final na yun. Sigurado yun. Buklo lahat. 0-0 lahat. Ang grade. Total grade. 75. Pasangawa. Oo, nakalata tayo. Pasangawa. Puro cutting kasi. Ginawa. Manguhula yata to. Alam natin Alam mo- third ka eh. Exam sila. Yung pinagsasagot. Mais. Kamote. Pipino. Sayote. Singkamas. Yung bawang. Yun ang pinagano. Ay, Rosetta Maranan, sarap. Ay, Rosetta Maranan, sarap po. Kain. May mga pizza dito. Magkano kilo ng mais? Yun. Pasang awa na naman to si Marco. Mag-work ka, marami na akong medal. Sana, hindi ko congrats. Marami kami dyan, congratulations. Masaya ang iyong nanay. Ako na. Live na nga lang ako. Ang hula ka lang yata ng card ko ah. 25 nga ito tayo. May 80 ako. Ayos ka. Ang galing mo, ang talino mo. 78. 79. Ang hula ka eh. Saan mo nga ako? Wala ka man lang subject na kaya mong umabot ng ano? 25, gano'n? Kaya ko yun. Kaya mo yung labong. Gumawa ka lang ng andun eh, ng project. Alam ko, ay yung pinaka-paborito mong project, project subject, Oo. nung nag-aaral ka. Oo. Recess, tsaka ano, lunch time. No? Mas may bonus pa, cutting. Tawang-tawa ka. Ang ingay niyo kumain. Yung si Marco kasi. Ang di maingay. Nandito yung ano mo. Marco man na ulit. Andiyan siya, tingin mo. Mag-ano ka dyan. Para pagalitan. Pe. Hula mo nga ako, Kuya Mark. Kung kailan ako mamamatay. Ang hula ka yata eh. Tarantado. Kapag nga lumaki, patay agad. Marco! Search mo kapag hindi ka talaga nagdadag yung makeup sa mga Excuse me. Talo kayo ni boss? Uy, benta mo muna yung chingay. Kaya na, bibing ko kayo ah. 100 din po. Ay, bentahan mo! Post namin! Saan dyan? Bibing ko kayo. Dito na ano. Ba't sila may tindera mo, Mike ko? Kaya tawag niya yung mga bumibili sa akin. Kailangan mo nga! Ininom mo eh. 30, Gawin na naman kayo ni Cedric. 45, 75, 75 plus 40. 75 plus 41, 115. Hindi na yan, susunod na ka na yan eh. Yo, salamat. Maganda ako guys. Tapos na ako kumain.
Magto 2 hours na pala ako. Mami, ibaba na kita. Mag-end up mo. Bye, bye-bye. Saan ang ulam? Anong ulam ba ang gusto mo? 125. Anong ulam? Yung manok na lang? Labas ka ba? Punta ka ba rito? Paninda pa kasi ako dito. Lagyan mo yung asin. Ha? Ano yung asin nila eh? Ha? Ano pa pa na? Ayan, nilin ba? Ha? Ben. Hindi ka pupunta rito. Paano kaya ano? May paninda ako. Meron daw dyan sa may ano? Maganda ako.